first. Sarah, bilis, bilis. Ano ko pa madinig? Holy shit. Wow, what building is that? That's not Lima. Uy! Uy, my God! Kalakas! Asin? Uy, Beb! Uy! Ma? Shit, mama! Ay, shit! Masisilab! My God! Wow! Grabe kalakas, sis! Nanong nasilab? Sir. Kaya nga sumasayaw eh. Kala ko nahihilo lang ako nung pagpasok dun eh. Sir. Kaya nga sumasayaw eh. Kala ko nahihilo lang ako nung pagpasok dun eh. Holy crap! This is scary. What's going on? What's going on? I think there's an earthquake going on. That's why he's in An earthquake?
dapat you're supposed it's stop, pero kailangan natin baba kasi meron pang uulit yan. Uy, di ba dapat? Ilalim muna, then after that, baba tayo. Kasi meron pang magtago lang. Uy, kapag tumigil ng konti, bababa tayo, tatakbo tayo. Hindi pa, bababa ng dahan. Meron pa. Nalindol. Ito matindi. Eh dito, di ba? Hindi, kasi mga ano naman Eh, to. ito may condemned building dito eh. Talaga? Itong building to condemn na to eh. Isa dito. Isa. Yung building natin nila Papa. Nasa labas oh. Ito, lalo na yung sa Maddox. Nasa labas. Hindi na mapasok yan. Oo nga, eh, pero may mga patients ka sa loob eh. Di ba? Hindi mo mapasok na. Ang lakas eh. Yung mga, ano ba yung mga ano? Pasyente. Yung mga ano ng mga doctors. Ito condemn to eh. Hindi Mars naman. Itong building na to condemn yan. May Mars naman. Tagal na condemn yan. So kaya yung pinaka, nagkaroon ng earthquake. Ang lakas, naramdaman na naglabasan ng mga tao sa labas ng ano nila, ng mga offices. Sabi ko bakit ganun, parang ano nangyari. Yung mga tumabi. Oo. Tigis ako ito. Napastop eh, oh. Hindi nga mag-earthquake eh. Pero Pero mo na ako. Mahirapan tayo pare-parehas. Baka biglang bumagsak ang mga poste dito. kaya nga eh. Sa akin, grabe. Kaya basta ako ba't gumagawin ng gulong ko? Kaya nga ako nga, sabi ko ba't kayo naglabasan ng mga tao? Akala ko naman ginaganan yung... Kaya naman ko ba't parang gumagawin ng gulong ko? Hindi hiwalay. Oo. Sa natin. Grabe. Bumagsak ako. Kate no bang man. It's good. Oh my god. Oh shit. Are you okay? Oh my god. Shit, ang taas. Talaga nakapag-video pa ako.
earthquake in Manila. Very strong earthquake. Oh my God, may nagkukulba. Oh my God, ang lakas talaga. Kailangan ba natin bumaba, guys?